Hi guys, kumusta kayo? Ngayon sa amin, 3:00 na ng madaling araw, hindi pa ako natutulog. Kasi, ang dami kong iniisip. Isip dito, isip doon. May gagawin akong reaction yung kay Ivana Alawi. Yung nagpanggap siya na pulubi, na manghingi siya ng barya, ganon. Maraming mga tumulong sa kanya. Like, nagbibigay ng mga 2 pesos, 5 pesos, tapos dudublihin niya yon. Kunyari, nagbigay ka ng 5 pesos. Bibigyan ka niya ng 5,000. Kung 2 pesos naman, 2,000. Ganun. Tapos 20 pesos, gagawin niyang 20,000. Tapos, yung sa pinaka-last, grabe. Yung pinaka-last talaga, yung kay tatay, yung nagtitinda ng kutsinta, yun, alam ko na marami ring naiiyak. Isa na ako dun. Unang-una, yung, nagbibigay nung mga konting barya, like 2 pesos, 10, yung nasa gas station, tapos yung may tanod din, tapos yung kawawa din yung isa kasi nagtitinda, tapos tatakbo na lang daw sila. Tatakbo, tapos yun, nakuha daw yung payong. Ganon, yung mga paninda, di ba? Nakakaawa naman. Kasi naghahanap buhay kasi nga pandemic. Tapos huhulihin pa. Yung mga ganong senaryo, nakakaawa, no? Tapos, nagpapakain. Di ba? Pinapakain si Ivana kahit hindi naman nila talaga alam na si Ivana yun. Pulubi lang, nagpapanggap. Ang sarap, no? Ang sarap tumulong. Tapos hindi mo expect nga yung pinaprank ka lang pala. Tapos hindi ka nag-expect talaga na, uy, may kapalit yung tulong mo. Ang sarap sa pakiramdam. Nagutom tuloy ako. Naisip ko na naman yung pagkain. Okay, balik tayo. Nagkukwento lang ako kasi hindi ako makatulog. Ayun, yung humahagul, yung sa pinakalas talaga, ay yung may isa pa, yung nagtutulak kasi nagtitinda din, di ba, ang init-init, nagtitinda siya, tapos nanghihingi si Ivana ng barya, nagbibigay, di ba, tapos, di ba, ang saya nun, naging doble yung tulong mo, at saka, ang galing ni Ivana kasi sinishare niya yung blessings niya sa ibang tao, yung sa mga mahihirap. Ang ganda ng idea din niya sa pagtulong. Nag-disguise siya. Nagpapanggap. Pero yung sa pinakalas, yun din, naiyak din talaga ako doon. Doon din, humahagulhol din ako doon. Namiiyak talaga ako kanina habang nanonood ako. Kaninang umaga yun. Kasi nakita ko sa Facebook. Wow, ang dami nag-share. Ang naiyak daw sila, naiyak. Tapos nagbasa ako ng mga comments sa Facebook. Tapos na-curious talaga ako. Ano bang meron dito? Ayun, pinuntahan ko yung link. Ayun, napunta na sa YouTube. Ayun, 28 minutes na video. Pero nag-enjoy ako sa 28 minutes na yun. As in, worth it siya na panoorin. Una, nung pinanood ko pa yun, nasa 3 million. 3 million siya. Umaga yun, 12 hours ago, like that. Tapos ngayon, naging malapit na siya mag 24 hours. Naging 6.7 million views na. Diba? Ang daming na-inspired. Ang daming natuwa sa ginawa ni Ivana. Kasi, nakakatuwa talaga, as in, alam niyo yun, guys, yung sa pinakalas, yung si tatay, yung sa putok kutsinta, doon na talaga siya umiyak, nag-breakdown na talaga si Ivana doon. Siguro sa feel ko na na-miss niya yung daddy ni Ivana, na-miss niya, tapos ayun, napakabait.
anuhan pa daw siya, binigyan na siya ng puto kutsinta, di ba? Na-ask kung lagyan ba ng nyog, ganun. Tapos pupunta daw, papakainin niya doon. Tapos bibilhan pa niya ng coke daw. Tapos kwento-kwento, taga Ormoc daw. Tapos si Richard yung kanilang mayor. Tapos si Lucy naman ang congressman. Napakabait ni tatay, napakabait din ni Ivana. Deserve ni tatay yun. Tapos tutulungan daw ni Ivana si tatay kasi deserve nga niya. Alam nyo guys, maganda talaga kapag ikaw ay isang influencer, kapag ikaw ay isang artista, tapos gagamitin mo iyong kasikatan mo sa kabutihan, gagamitin mo as an inspiration to the world, ma-inspire yung mga mundo, ma-inspire yung mga tao sa iyo, yung mga fans mo. Maganda yang ganyan na sana ay tularan si Ivana. Yung mga kapangyarihan ninyo as an influencer, as an artista, or mga kilalang tao ay gagamitin sa mabuti, gagamitin sa mga pagtulong. Kasi 'di ba, mayaman ka na, sana all mayaman. Tapos kung ako din kapag magiging mayaman din ako, yung as in ang dami kong pera, kayang-kaya kong tumulong din. Ako, gusto ko ding tumulong. Lahat naman tayo, as in mostly naman tayo mga galing sa mahirap. Tapos kapag yumaman, 'di ba, tutulong tayo. Yung naman, iba naman yung hindi naman talaga, as in kapag mayaman ka na agad, is iba na yung ugali. Yung tutulong ka, mag down to earth ka pa rin kahit mayaman ka na, tutulong ka sa mga mahirap kasi diyan ka galing. Kapag ako maging mayaman, like ganyan, kilala, tapos influencer, my goodness, tutulong talaga ako sa mga mahihirap din. Ang sarap sa pakiramdam tumulong. Kaso, wala polobe lang din. Tama lang na mabuhay. May mga blessings din ako. Pero, hindi kagaya kay Ivana na super mayaman na tapos artista pa, di ba? Kaya, okay, be contented na lang kung anong meron tayo. Pero sana, kasi ang sarap tumulong. Pero, tumutulong din naman ako in a different way. Tapos, yung mga maliliit lang na amount sa mga family lang. Ganun. Ay, naiyak talaga ako doon sa pinaka-last. As in, nung mahagulhol na si Ivana, tapos tinawag na niya yung mga kasamahan niya na lumapit na kasi hindi na niya talaga kaya. Iiyak na talaga siya Tapos, ayun, nung lumapit na, umalis na si Ivana kasi hindi na niya kinaya, nag-breakdown na talaga siya. Naalala niya yung tatay niya kasi 'di ba wala na yung tatay niya. Nami-miss niya yung tatay niya. Tapos ganun yung naranasan niya doon. Napakabait ni tatay. Ay, sana all mabait. Ganito lang yan. Yung ganyan na talaga sa mundo. Maging kontento lang tayo kung anong meron tayo. Tapos tutulong sa kapwa natin. Tutulong kahit mga barya-barya lang, pwede nating ibigay, di ba? Kapag meron, pwede talaga. Ay, yun lang. Ito na lang yung kwento ko. Dito na nagtatapos ang aking kwento. Dito na nagtatapos ang aking reaction kasi malapit na mag 3:30. So, maraming salamat guys. Please don't forget to subscribe to my YouTube channel. Bye!